First, second, but ako ang liya. It's okay. Ang third pa naman ka. Ang belay tong ka. Bisa misal ko. Itu second tick sana. Second tick man pore pun. Third tick man pore pun le. Bukan salah ini ya prevoting nai. Ani ang once ko ang organo te oro simili thakya. Ang India Idol khana ini once kita 2-3 years pore ang awan bai tamke preparation ana.